Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in wa alayhi wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magdadaro po sa inyo lahat at sa aron ito ang paksa na ating pag-usapan ay isa po sa mahalagang bagay na dapat malaman ng bawat muslim kung paano niya pakitunguhan ang mga tao na naninira sa relihiyong Islam katulad po ng nag-viral na isang babae na siya ay uh, may asawa o nakapag-asawa ng Muslim pero sinisira niya ang relihiyong Islam at nagbibigay pa siya ng mga uh, mga bagay-bagay patungkol sa Islam na hindi naman siya uh, hindi naman siya uh, Muslim So dito, bilang isang muslim, paano natin pakitunguhan? Hindi lang sa babaeng ito, sa ibang mga tao na nanindira sa relihiyong Islam. Uh, gaya po ng nabanggit natin, bago tayo pumasok sa ating paksa, uh, insya Allah maiksi lamang po ang ating mga payo. At uh, bago tayo pumasok dito, ay nagpapaalala po ako na pwede po kayong mag-share na mga bagay na ito ay makakatulong sa ating uh, mga kapatiran lalo-lalo na sa ating uh, paksa na pinag-usapan at pwede po kayong mag-comment at inshaAllah after uh, after po ng lecture natin after ng uh, live lecture uh, natin ay inshaAllah babasahin po natin 'yung mga uh, comment niyo at saka 'yung mga gusto niyo i-share sa ating uh, kapatiran So dito po, uh, paano paano ba pakitunguhan ng isang Muslim? Ha? Paano pakitunguhan ng isang Muslim ang mga tao na sinisira nila ang relihiyong Islam? una-una, uh, ito po ay hindi bago. Matagal na po ito, mismo sa panahon ng mga propeta. Na kanilang pinagbibintangan ng mga propeta na sila ay natisinuwaling o sila ay mga mapagkunwari at uh, marami pang mga bagay na ibinabato nila sa mga propeta sa panahon ni propeta sallallahu alaihi wasallam ay marami ang ibinato sa kanya uh, katulad ng siya ay gumagamit ng uh, uh, salamangka, uh, siya ay uh, sinungaling at iba pa ano marami mga mga bagay na kung saan kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang panahon. Ngunit uh, ang katotohanan at ang relihiyong Islam ay patuloy po na ito ay mananaig at mananalo hanggang sa araw ng paghukom dahil ang relihiyong Islam ay ito po ang totoong relihiyon na ito ang pagsamba sa nag-iisang tagapaglikha. Ang relihiyong Islam ay ito ang pinili ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na uh, relihiyon sa kanyang mga nilikha. May mga tao talaga na likas na po yan, na may mga uh, tao na sisirain niya ang relihiyong Islam. Uh, sa ating pamumuhay nga, may mga tao na kahit wala kang ginawa, uh, wala kang ginawa sa kanya, ay may mga tao pa rin na hindi ka magugustuhan. Uh, minsan dahil yun sa masamang pag aakala nila o kaya ay minsan dahil yun sa kanilang pagkaingit. So dahil dito makikita natin, alhamdulillah, Uh, sa tulong ni Allah, gabay ni Allah subhanahu wa ta'ala, sikat po na balita, alam po ng lahat na balita po na ang pinaka marami na uh, pumapasok ang mga tao sa relihiyon na ito, ang relihiyong Islam. Yan po ay malinaw dahil ang relihiyong Islam ay totoong relihiyon. Kahit nasirain na maraming mga tao ang relihim Islam, ay patuloy po na mananaig ang relihim Islam. Sa panahon ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, ilan lang sila. Siya ang unang unang uh, uh, nagparating ng mensahe, si Abu Bakr as-Siddiq ang pangalawa na uh, o unang lalaki na tumanggap sa kanyang relihiyon, ang kanyang asawa hanggang sa ang mga sahaba. Sila ay pinapahirapan, sila ay pinapahirapan. Halos gusto nilang patayin si Propeta sallallahu alaihi wasallam. Sila ay uh, naghijura, lumikas papunta ng Madina, mas lumawag pa ang Islam. Subhanallah, hanggang ngayon. Kaya kahit anong ginagawa ng mga tao na sila ay may inggit sa relihiyong Islam, sa pagsira nila sa relihiyong Islam, ay hindi pa rin sila magtatagumpay. Kaya likas na po yan, may mga tao na lumalabas at kanilang sinisiraan, pinaga uh, bibintangan uh, si Propeta Muhammad s.a.w. at ganoon din na sinasabi nila ng Islam. O, o, o kaya sinisiraan nila ang uh, religyo-Islam, so likas na po yan. Ngunit sa atin, bilang isang mananampalataya, ano ba yung dapat nagawin natin? Paano natin sila pakitunguhan? Dahil ito, una-una, dapat natin malaman na likas na po ito. Pero ano yung dapat nagawin natin? Uh, ang pinakamainam po sa isang mananampalataya ay maging maalam siya. Siya ay maging... Uh, malakas sa kaniyang pananampalataya alam niyo ba yung hadith na sinabi ni propeta sallallahu alaihi wasallam na al-mu'minul qawi khairun uh, min al-mu'minidh ang mu'min na siya ay malakas ay mas mainam kaysa mahinang muslim pero sila ay lahat uh, mabuti pero mas mainam ang malakas na muslim ang pinag-uupahan pagkatapos sa fajr na sala ay hindi magising magigising hindi po yun yung sinasabi doon na Uh, malakas na Muslim. Hindi. Ang malakas, uh, malakas na Muslim o mananampalataya ay ma ang malakas na Muslim ay ang siya ay tinatawag na uh, malakas ang kanyang pananampalataya, malakas ang kanyang kaalaman sa kanyang relihiyon at kasama rin dyan yung, uh, syempre yung lakas sa pangangatawan, Maaaring pumapasok diyan pero ang pinakaano doon yung kanyang iman o pananampalataya at ang kanyang kaalaman. Ako po na-experience ko sa pag-aaral ko sa ICCT College sa Cainta Rizal. Nung nakatira ako sa Taytay, doon ako nag-aaral sa Cainta Rizal. Uh, isang araw, dahil ako lang Muslim doon sa lugar, ng uh, first year college ako, ay nagkwento uh, sa akin yung isa sa mga teacher namin, meron kaming report na kung saan sinabi niya, na dahil ikaw lang ang Muslim, ay mag-report ka about sa Islam. Ano ang Islam? Subhanallah, wala akong alam sa Islam. Tapos sasabihin ko, totoo uh, po ito. Ako ay lumaki sa Mindanao, pero lumaki ako na ang alam ko ay ang Islam ay tamang relihiyon. Uh, na kung saan, ito ay uh, ito ang nakagisnang ko sa aking mga magulang, sa aking kapaligiran. Pero paano ipaliwanag, hindi ko alam. Wala akong kaalaman. Uh, first year college na ako noon. Binigyan ako ng pagkakataon ng aking teacher na ipaliwanag ang Islam. Pero dahil sa wala kong kaalaman, nagdala ko ng sadyada, nagdala ko ng takiya, at sinabi ko, uh, ito ay ginagamit sa sala, ito ay ginagamit ng... Uh, uh, ano ah uh, sa mga uh, tanda bilang isang Muslim, yung takiya, uh, pinaliwanag ko yung mga simpleng bagay. Pero, nagtalo pa nga kami ng teacher ko dahil sabi niya, ang nagsusuot ng yung mga puti, ano? Uh, uh, tawag dito, yung tinatawag na uh, sa, sa ulo, sa, uh, yung takiya. Ha? Ibig sabihin, nakapag-hatch. So sabi ko, hindi ko po alam. So dito, Aminin man natin o hindi, ay karamihan sa atin, pag tinanong ka patungkol sa iyong pananampalataya, ay karamihan sa atin ay hindi natin alam kung paano may paliwanan. Asya siya na po at uh, naputol yung uh, internet natin, subhanallah, humihina naman ang internet. Ano? At ako sa sarili ko, gaya na nabanggit ko sa inyo, inaaming ko po, inaaming ko. Lahat tayo ah, sa mga sa mga kapatid natin na ah, ipinanganak sila sa Mindanao o kaya mga magulang nila ay mga Muslim, halos karamihan po sa atin Muslim tayo, proud tayo na Muslim tayo. Pero pag tinanong tayo ng hindi Muslim sa ating relihiyon, ang karamihan po, hindi natin alam kung paano natin ipaliwanag ang Islam. Yan po ang katotohanan. Yan po ang katotohanan. Pero ah, maliban lamang yung iba na Uh, mayroong mga paaralan sa kanilang lugar at uh, nag-training sila kung pa paano ipaliwanag ang Islam, kung pa paano magparating ng Islam, yung pag, uh, yung tinatawag na da'wa. At isa po ito sa uh, mga kainaman ng ating mga kapatid na mga balik-Islam. Dahil actually sila ang talagang nagpupursige at nag-aaral. At uh, yung nagpupursige na may maipal, palaganap ang Islam. Hindi lamang po sa kanilang mga lugar, kundi sa buong Pilipinas. Kaya makikita natin, Masya Allah, napaka-active po ng mga kapatid natin na mga balik-Islam. At uh, makikita natin na marami po ng mga lugar sa Pilipinas na ngayon ay may mga Islamic centers, may mga Islamic community, na kung saan makikita mo na marami po tayong mga kapatid, lalo na sa ating mga kapatid ng mga balik-Islam, na wa ay tanggapin ni Allah ang inyong mga uh mabubuting gawa at yung inyong uh, uh, pagpupursige sa pagpaparti ng Islam. At uh, makikita natin may mga uh, lugar sa Maynila na marami pong mga masjid, mga balik Islam na kung saan uh, patuloy na ipinapaliwanag nila sa mga tao ang relihiyong Islam. So, meron pa mga training na ito ang pinaka uh, asal talaga yung uh, mga nagdadawa sa Pilipinas lalo na sa Middle East na mga nao ng mga, mga na nagdadawa dito sa Middle East ay ang mga kapatid natin na mga balik Islam. Okay. Pero alhamdulillah sa mga pag uh, ano ng ng panahon ay marami po sa mga kapatid natin na mga tulad ng mga Maranao, Magindanao, Yakan, Tausug at iba pang mga tribo sa Pilipinas na kung saan sila ay mga Muslim na nag-aral din ng pagsasagawa ng da'wah. At sa panahon ngayon, alhamdulillah, napakarami po tayong mga kapatid. Uh, sa tulong din, alhamdulillah, ng mga marami mga paaralan sa Pilipinas na kung saan uh, naging dahilan na sila ay nakapag-aral sa Middle East, ang iba mga kapatid natin, isa na ako doon, na kung saan ako ay uh, nag-start, na, na nagsimula na magbigay ng lectures pagkatapos ko mag-aral sa Baguio. Isa po ay nagtitraining doon kung paano magbigay ng khutbah kung pa paano mag uh, magbibigay ng dakwa alhamdulillah at pagdating sa Middle East uh, syempre nag uh, nag-aral ng sharia at uh, napakaliit lamang po ng kaalaman na ating nakuha at alhamdulillah binigyan tayo ng pagkakataon ni Allah subhanahu wa taala na makapagtrabaho bilang isang da'ya na magparating ng uh, relihiyong islam magparating ng uh, na kapayapaan at pagsamalamong sa nag-iisang tagapaglika. Kaya ang mga naunang mga nagdadawa sa Pilipinas man, dito sa Middle East, ay ang mga kapatid natin ng mga balik Islam. So ito po ay napakalaking biyaya at ito po ay isa sa mga uh, dapat ay pagpasalamat natin sa ating mga kapatid, mga kapatid ng mga balik Islam. Alhamdulillah ay sumunod rin sa yakap nila uh, o sa apak nila ang mga kapatid natin na mga uh, karamihan sinasabi natin na inborn inborn muslim ipinanganak na muslim actually ang ano ganitong term ang sinasabi natin dito yung yung tao na ipinanganak ng kanyang magulang ay uh, muslim at lumaki sa lugar na muslim yung, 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 sinasabi natin kung maari may mali sa uh, term na ito ay maari yung i-comment kung uh, ano yung mas maganda na gamitin natin ano wala tayong problema doon kung may itatama ano Okay. So alhamdulillah makikita niyo naman ngayon sa social media Marami po tayong mga kapatiran na uh, magkahalo-halo na po ano, mga kapatid natin na Balikisla, Maranao, kasama na ko rin isang Maranao. Uh, kaya lang nagdelecture ako Tagalog para sa pangkalahatan, ganun rin maraming mga Tausug, Magindanao, Yakan, uh, Kalagan, at iba pa mga uh, Muslim tribes sa Pilipinas na kung saan mas lalo pang uh, lumawak yung uh, pagpa ng Islam dahil sa tinatawag na uh, yung tinatawag na pag-aaral, uh, yung kaalaman. Okay, yung mga kaalaman. Yung mga kapatid dati, mga balik sila, marami din nakagraduate sa kanila. Alhamdulillah. So isa po ito sa mga biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil napakahirap po na maging mangmang -mang sa relihiyon. Aminin po natin. Aminin po natin ito. Yung, uh, yung sa atin, yung uh, mga sala, yung basic, ano, basic natin. Ako nga, sinasabi ko sa inyo na yung Islam, nakabuuan ng pagpapaliwanag. Alam mo, ang islam ay tama, pero hindi mo siya may paliwanag. Okay? So kapag kulang tayo sa kaalaman, napakahirap. Napakahirap. Okay? Ito ay, sabi nga nila, ang kaalaman ay liwanag. At ang kaalaman, o yung tinatawag na kamangmangan, ay ito ay daan ni syetan. At uh, makikita natin na may mga tao na sinisira ang Islam sa pamagitan ng kanyang gawain dahil mangmang -mang sa relihiyon siya ay Muslim pero nasisira niya ang uh, Islam dahil sa kanyang gawain, dahil sa kanyang paggigibang sa relihiyong Islam. So isa po ito sa tinatawag na uh, pinakaunang dapat gawin ng isang isang Muslim kung paano napakitunguhan ito mga ganitong mga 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 pagsubok o mga problema o mga dumarating ng mga sitwasyon na uh, mayroong mga naninira sa relihiyong Islam. Alhamdulillah, marami po tayong mga kapatid. Hindi lamang po mga pare, mga pastor, na sila ay nagmuslim, na pagkatapos nito, hindi lang sila naging mga muslim na ganun lamang, kundi sila ay inialay nila ang kanilang panahon, ang kanilang buhay sa pagpaparating ng relihiyo Islam. At marami po ang mga kapatid natin tulad ni Ustad Ahmad Barcelon uh, at iba pa. Napakarami nila, hindi natin mabanggit lahat. Ano? Marami po sila. Pero ang pinakakilala natin na sikat ay si ustad Ahmad Barcelona na ipangalagaan siya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kung saan ginugol niya ang kanyang panahon sa pagpapalaganap ng Islam. At marami po tayong mga kapatid. Kaya makikita natin na uh, isa po ito siya, nagpapalakas ng ating pananampalataya, nagpapalakas ng ating uh, uh, tinatawag na iman, na subhanallah, sila ng mga pari, mga pastor, si ano reverend ah mas mataas pero sila ay nagmuslim marami po tayong mga kapatid na mga pastor mga uh, pare na tinanggap nila ang relihiyon Islam at hindi lang doon sila ay naging mga ngaral ng relihiyon Islam kaya alhamdulillah isa po ito si nagpapatibay dapat sa ating pananampalataya at wala tayong makikita na ustad na ito ay nagsaliksik ng kaalaman nagtapos ng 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 pag-aaral sa Islam Ibig sabihin, meron siyang mga pundasyon na pumasok sa ibang pananampalataya, wala po. Dahil matibay po ang ating pananampalataya na pagsambala mo sa nag-iisang tagapaglikat. Meron po dating sumikat si uh, David. Pero ayaw niyang ano, makipag-debate. Alam niya. Ang sitwasyon niya, ay alahu alam nawa ay gabayan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala dahil hindi natin alam sitwasyon pero malapit po siya sa dahil sa nahirapan siya sa kanyang pabubuhay ay hindi po nakayanan ng kanyang sarili kaya maaring naging desisyon niya pero hayaan po natin siya dahil ang gabay ay mula kay Allah subhanahu wa ta'ala pero siya po ay uh, hindi po siya na, nakapag-aral ng tinatawag ng mga paaralan sa mga Islamic schools kundi siya ay nag-aral lamang ng self studies at sa ibang mga uh, mga kapatid natin ng mga ustad. Pero yung tunay na naka, nakapag-aral, subhanallah. Meron nga akong kwento eh. Na kung saan ay kwento sa akin ni Ustad Lat Ustad Abdul Latif. Itong si Abdul Latif ay yung nagkakamali siya isang ustad daya sa Bukhariya sa Gesim. At ang kapatid na ito ay dati siyang uh, pastor na kung saan sinasabi niya na ipinadala, ipinadala sila sa Mindanao. Para iparating ang relihiyong Kristyanismo. Ngunit ang kanyang ipinagtataka ay sabi niya kahit yung mga tao na naglalasing o kaya mga uh, mga tao na hindi uh, kumbaga hindi religioso sa reliyong Islam. Pag sinabi mo, <coughs> excuse me, na si, Muhammad, propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, propeta, pag sinabi mo na ang Islam ay hindi totoo, ang grito o kaya ang Quran ay mali, maaari kang ano kahit hindi nagsasala o kaya ay ano ay magagalit yun at maaari kang uh, maaari kang saktan dahil sa sinasabi mo na mali ang kanyang relihiyon kahit na hindi siya tinatawag na matuwid sa kanyang relihiyon. So dito, ang pinagtatakan niya, sabi niya 40, ha? Huh? 40 years o 10 years akong nanatili doon sa lugar na ito, yung nakakamali yung kwan wala ni isa na isang Muslim na tinanggap niya ang relihiyong Kristyanismo. At dahil dito pinag-aralan ko ang relihiyong Islam ayon kay Ustad uh, Abdul Latif. naway no? pangalagaan siya ni Allah kung siya pa ay nabubuhay. At dahil doon, ay tinanggap niya ang Islam. Pinag-aralan niya ang Islam. At napakarami po, napakarami po. Katulad ni Ustad Omar, na siya ay isang daya sa Uleiza na dati siyang pastor, pero ngayon isang mangaral ng Islam. So isa po ito sa dapat na isipin natin na makakatulong sa atin para mapagpatibay natin ang ating pananampalataya. Na kung saan sila na may mga kaalaman sa Biblia, sa malaliman na uh, kaalaman sa relihiyong Kristiyanismo, ay tinalikuran nila ito kahit na may mga mas maganda pa yung pamumuhay nila doon sa patungkol sa pera, pamumuhay na ano, makamudong bagay iniwan nila katulad ni Ustad Ahmad Barcelon pero pinasok nila ang Islam dahil sa na, nalaman nila na ito ang tamang relihiyon kaya buong puso nila tinanggap ang relihiyon Islam at sila ay naging mga ngaral ng relihiyon Islam okay uh, ganun din sa maipapayo bigyan natin ang ng na panahon ang ating as mga sarili lalo na kung tayo nakatira sa mga lugar na hindi mga mus hindi mga muslim ang tao doon o karamihan hindi muslim okay so dapat meron tayong mga Uh, uh, background sa ating relihiyon. Ganon din yung mga tinatanong sa Islam, bakit bawal ito, bakit uh, ito sa Islam. So itong mga katanungan, dapat meron tayong kaalaman. Meron tayong kaalaman sa mga katanungan patukong sa Islam. Marami pa tayong mga kapatid na uh, may mga ganito mga, lectures lik, at karamihan dyan katulad ni Katulad ni Rashid uh, Indasan, ano ay pangalagaan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala, isa sa mga magagaling sa comparative religion. At marami sila, actually, marami sila. Pero isa ito, si Ustad Rashid Indasan na siya ay isa sa pinagkakatiwalaan natin ano? at uh, ma may kaalaman sa comparative religion na marami siyang mga kasagutan patukol sa mga katanungan din sa Islam. At mga pang mga ustad, napakarami po ng mga ustad natin na uh, tinatawag na nabibigay ng mga kaalaman patukol sa relihiyong Islam. Uh, pangatlo, ay narapat po sa isang manampalataya na kung wala siya masyadong kaalaman sa kanyang relihiyon ganoon din sa ibang relihiyon ay huwag tayong makikinig sa mga sa mga page, sa mga video, sa mga lectures na kung saan ay tinitira dito, pinag-usapan dito ang mga ang mga uh, sinisira nila sa relihiyon Islam, katulad ng uh, mga sinasabi ng babae na ito. Kapag ka hindi ka uh, maalam o kaya wala ka masyadong background, ay maaari ka maniwala. Pero dahil sa uh, dahil sa bagay na ito ay maaring uh, ano hindi uh, ito, makapanghina sa tao ang kanyang pananampalataya uh, dahil sa kanyang uh, patuloy na panu katulad din ng mga kapatid natin na balik Islam pag may nakita tayo na isinisira sa Islam wag natin yung panoorin wag nating tingnan maliban lamang na pwede nating itanong sa ating mga ustad dahil ang Islam po ay napakalinaw na relihiyon napakalinaw na relihiyon kailangan po kailangan lang po natin na magsaliksik ng kaalaman. Kailangan lang po natin na magsaliksik ng kaalaman. At siyempre, bilang panghuli ay kinakailangan po natin na magtulungan para iparating sa mga tao ang relihiyong Islam. Dahil nagagawa ito ng iba dahil sa kanilang kamangmangan sa relihiyong Islam. Maaring may mga experience sila na hindi maganda sa ibang mga kapatid natin na nagdahilan na kanilang sinisira ang Islam. So dahil dito isa sa ano natin ay magtulungan tayo sa pagpaparati ng Islam. Una-una rito, yung gawain natin. Yung gawain natin. Kailangan makita ng mga tao na yung isa sa buhay natin ang Islam. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam isa na buhay ni ng Islam. Kaya marami sa mga kanyang mga kapaligiran na tinanggap nila ang Islam dahil nakita nila si propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya nga sinabi ni hindi ko nagkakamali si Omar bin Khattab na kanina sinabi na magparating kayo ng Islam na hindi kayo nagsasalita. paano? Sabi, ni Omar radiyallahu anhu sa pamagitan ng inyong gawain. At ganun rin yung pagpaparte ng Islam, isahin ng Islam sa pamagitan ng mga babasahin at saka pag-share ng mga video. Marami po tayong mga ustad na nagpapaliwanag ng kagandahan ng Islam, ng mga kasagutan sa Islam. So, share natin ito. Pag-aralan natin, una sa sarili natin, hindi lang, hindi lang tayo share ng share, pero hindi natin uh, pinapakinggan ano. Tayo muna. Ha? Uh, basahin natin, pakinggan natin para magkaroon tayo ng kaalaman at i natin. Kasi maaaring tanungin tayo. So, dapat may ka may kaalaman tayo. So, ano ba yung ma nai, uh, kumbaga naiambag natin sa dakwa, Ha? Huh? Okay? Subhanallah, marami sa mga kabataan at sa ibang mga kapatid natin na subhanallah, yung kanilang pamumuhay, pamumuhay na parang walang, uh, walang sabi nga nila walang target, walang uh, ah uh, tawag dito mission sa buhay ha uh, sabihin, walang hangarin sa kaniyang uh, sa kaniyang buhay kung uh, siya ay ano uh, ginugugol niya ang kaniyang panahon sa ibang mga bagay na walang uh, wala siyang mapapala dito so dito sa sa Islam ay tinuturuan tayo na yung oras natin napakahalaga ano bang naitulong natin sa relihiyon Islam tanungin kaya natin natin mga sarili bakit wala tayong naitulong? maari bang ang isang Muslim ay wala siyang maitulong sa relihiyong Islam. Dapat kung proud tayo na tayo ay isang Muslim, gusto natin na may palagana pang Islam ay tumulong tayo sa abot ng ating mga kaya. Pag-share ng mga ng mga babasahin. Ah, uh, pag-share ng mga video, pagbibigay ng mga babasahin. Uh, iba pang mga pag-aatin ng mga seminars, lalo na 'yung mga sa comparative sa mga kapatid natin na balik Islam. Pag-aaral ng mga seminars na uh, sa comparative sa mga kapatid natin na Ah uh, sinasabi natin ng mga inborn Muslim o yung mga lumaki sa lugar ng mga Muslim, kailangan din natin mag-aral. Hindi sabihin na Muslim tayo no, uh, na lumaki ay uh, maari hindi humina ang tipan ng palataya. Maari po, maari Ma pang mawala ang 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 uh, pagiging Muslim ng isang tao kapag hindi siya sumunod sa mga utos ng Islam. So dito, ay, tumulong po tayo. Ano may itutulong natin? Naka napakarami po, napakarami. Pagbibigay ng pamphlets, pag-share ng video, uh, pagtulong sa mga project na dawwa. Uh, napakarami po na pwede natin i-share para magpalaganap ng relihiyong Islam. Dahil ang relihiyong ito ay relihiyon na pinili ni Allah hanggang sa araw ng paghuhukom. At ang pagpaparating ng relihiyong Islam ay isa po ito sa pinakamainam na gawain pinakamainam na gawain. Sa ating pamumuhay, kung lalo na ikaw sa Pilipinas, uh, kaya sa Middle East ka, marami po tayong pwedeng dakwahan. Una-una, syempre, pamilya natin, yung mga kapitbahay natin, yung mga classmates natin, mga kaibigan natin, kasama sa trabaho, subhanallah, napakarami po tayong pwedeng ano. At huwag po tayong mahihiya dahil ang relihiyon natin ay tamang relihiyon. Huwag tayong mahihiya. Kaya kinakailangan po ay sa abot na mga kaya natin, magsaliksik tayo ng kaalaman para hindi tayong mangmang sa ating relihiyon At inshaAllah uh, insya Allah, kapag ang isang tao ay uh, siya ay nagpursige, tutulungan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lahat po tayo ay uh, responsibilidad po natin ang iparating ang relihiyong Islam. At hindi na po obligado sa atin kung tanggapin nila Islam. Ang uh, uh, obligado sa atin ay may parating natin ng Islam sa abot ng ating kakayahan. Okay? So, yan po ang uh, may papayo natin patungkol sa kung paano natin pakitunguhan ang mga tao na sumisira sa Islam. At uh, ulitin natin, yung ito ay likas po na may mga sumisira talaga sa Islam at isa ito sa ng mga pastor, mga pare, na kung saan uh, tinagap nila ang relihiyong Islam at sila ay naging uh, mga ngaral, ng Relihim, nagpapalaganap sila ng relihiyong Islam at is, yan ay dapat na magpalakas sa ating pananampalataya. Pangalawa ay ang ng kaalaman at uh, kasama doon na iwasan natin ang mga tao na huwag natin pakinggan yung mga tao na naninira sa relihiyong Islam. Kundi pwedeng i-share natin sa mga ustad na may kakayahan na sumagot sa mga sa mga uh, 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 mga paninira na ito. Syempre, uh, hindi natin nabanggit doon sa may mga kakayahan na ustad o ninuman na may kakayahan na sagutin ang mga sinisira sa Islam. Obligado po sa atin yun para may ang turo ng ang turo ng Islam. At kasama po yan sa kaalaman eh. At bilang panguli ay yung pag, uh, uh, pagpaparating, pag-share uh, ng relihiyong Islam sa lahat ng kakilala natin. Ayan po ang maipapayo natin sa araw na ito. Insya Allah, kung may mga ibang mga message, uh, comment, yung mga kapatid natin, pwede po natin basahin. Uh, Biid nila. بسم الله Inshallah, basahin po natin yung mga comment ng ibang mga kapatid natin. Inshallah, saan ba yung mga 我们啊 Mahina po yung internet natin, kaya hindi natin mabasa yung mga ibang ano mga comment. Pero inshaAllah sa sunod na, na natin, sisikip po natin na mabasa yung mga comment. Ano? InshaAllah bid nila. Bismillah. Husto. Okay, so maraming salamat po sa inyo lahat sa inyong patuloy na pagsubaybay. Insya Allah, sa sunod na ating live ay uh, Bismillah Wala pa rin talaga. Hindi na makita. Okay? Hindi talaga siya makita. Yung mga internet net na mahina. So, inshallah, ay uh, sa sunod natin mga pag-aaral ay uh, babasay po natin at uh, po natin na maayos sa internet natin. Ako po ay humihingi ng paumanin sa inyo at nawa ay tulungan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala at tayo ay patatagin sa kanyang uh, uh, relihiyon At sa lahat po muli nang bumati sa inyo na assalamualaikum Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh sa inyong lahat.